Ay, nakapag-relax din. Nakastress talaga yung church wedding na yan. Sana nag-civil wedding na lang tayo. Hayaan mo na. Natapos na rin naman natin lahat ng gagawin natin. At least, nakapag-picnic pa tayo sa favorite spot natin, manik bagong kasal. What else could go wrong, diba? Toast? Para kay Cathy, ang asawa kong maganda. Nga, ang itim ko kayo. Para kay James, ang asawa kong sobrang talino at sa mga anak natin, sigurado kong magiging mukhang artista. Cheers! Han, may request ako. Pag nagkaanak tayo, pwede bang Pinoy na pangalan? Paano Pinoy? Mga Juan or Jose, gano'n? Ay, hindi, mga Kastila yung mga yun eh. Yung tipong Dakila. O ito pa, Kapayapaan. May naisip pa ako. Binhi. Yung mga ganun. Di ba masyadong weird? Baka pagtawanan pag nasa school na. Hindi ah. May mga sikat kayang tao na ganun yung pangalan. Sino? Halimbawa, yung filmmaker na si Kidlat Tahimik. Tapos yung mga anak niya, si Kidlat, si Kabunyan, pati si Kawayan. Ang cool, di ba? Cool ba yun? Parang mga barangay sa malalayang probinsya. Cool kaya. Tapos yung asawa ni Kabunyan, si Malaya. Tapos yung anak nila, si Kalipay. Di ba yung Kalipay means joy in Bisaya? Actually, naglista na rin ako ng mga pangalan ng mga pwedeng maging anak natin, di ba? For example, yan, mga pag lalaki, pwede natin itawag sa kanya, Justin Liam, Huh? Caleb Yu, Alexander Chan. Kapag babae, Penelope Rose, Diana Sunshine, Princess Georgia. Tapos kapag nicknames naman, yung pwede mong itawag kay Alexander Chad, AC. Alex, di ba? Princess Georgia, pwede mong itawag sa kanya, Ses. George! Jaja. Jaja? Oo, Jaja. Galing yun sa Georgia. Jaja, how are you? How is school? Ganon. Eh kung nickname lang naman yung habol mo, eh pwede pa rin naman yung mga nasa isip ko ah. Yung mga anak natin ay babae at ang pangalan niya ay Karapatan. Eh nickname natin ay Kara o kaya Patty. Medyo nababadoyan ako dun sa mga naiisip mo. Tignan mo, tumatay yung mga balihibo ko sa kamay. Eh mga Pinoy lang naman yung nababadoy sa mga ganyan eh. Tingnan mo yung airport sa Pampanga. Gustong gawing Clark International Airport para daw ma-international appeal. Kesa daw sa Justado Makabagal. Eh, mas social naman talagang pakinggan ng Clark, no? Sosyal? Sosyal dahil Amerikano yung tunog. Eh paano yung mga airport sa ibang bansa? Sosyal? Eh yung sa Singapore, Changi Airport, Changi. Eh yung sa Bangkok, Suvarnabhumi, sosyal ba pakinggan? Eh yung sa Hong Kong, Cheklapkok, Kota Kinabalu, Luang Prabang, Incheon, parang lechon. Pero pag Justado Makapagal, corny. Bato-ba topic na lang. Kung sino una maka 5 points, siya magpapangalan sa mga anak natin. Bato, bato, pick! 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 Paano ba yan? Panalo ako. Daya naman eh. So, kung lalaki magiging anak natin, ang magiging pangalan